Hello everyone! Welcome back to my channel. So, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng thumbnail. So, sa paggawa ng thumbnail, gagamit tayo ng PixArt at saka thumbnail maker. So, unahin natin mag-cut out ng picture. So, halimbawa, ito. So, cut out natin siya. Ayan. Ngayon lang natin. Ngayon lang natin yung kulay niya. Ayan. Save. So, ayan. Lagyan lang natin siya ng borders. Ayan. So, ito yung pagpapanipis ng borders. Ito naman yung pagpapakapal. So, ito lang siya. So, ayan. Okay na yan. And then, okay. And then, okay. Save. Gallery. Done. So, punta naman tayo ngayon sa thumbnail maker. So, ayan. So, meron ditong create banner. Ang kagandahan dito sa thumbnail maker, may ratio na siya. So, hindi ka na mahihirapan. At, ito, meron YouTube cover at YouTube thumbnail. So, punta ka lang sa YouTube thumbnail. And then, select mo yung picture na kinataot natin. So, eto. Okay. And then, rotate lang natin siya. Ayan. And then, background. Ayan, pili ka lang ng background. Halimbawa to red. So, palakihin natin yun. Ayan. Nilagyan natin na kung ano yung about dun sa video natin. So, how to make. Ayan. How to make YouTube. Kaya ako pinaghiwalay siya ng sulat kasi meron akong gagawin. YouTube thumbnail. So, ayan. Pwede natin siyang palitan ng font. So, yung gagamitin natin font ay ito. Halimbawa. And then, lagyan natin siya ng kulay. White or this one. Ayan. Ito maganda. So, ito is white lang. Ito gawin natin white din. White din, and then lagyan natin ng background. So, punta ka sa background. So, ayan. Kung black, gray or black, ayan, gusto mo. So, ayan. Picture. Color. So, ayan, yung back. Lagyan natin siya
natin yung back. Ayan, YouTube thumbnail. So, lagyan natin na siya ng background. How to make a YouTube Ayan. YouTube thumbnail. Ayan. So, ayan. So, ganito lang. So, ayan. So piling ko naman okay na yan. So, okay na yan. So, palitan na natin ito siya ng background. Ayan. Palitan natin siya ng font. Ayan. So, ayan. Then, save natin siya. Click na tayo sa gallery. So, ito na yung ginawa natin YouTube thumbnail. So, lagyan natin siya ng YouTube button. Click na tayo dyan. And then, back lang natin siya. And then, insert tayo na YouTube button or YouTube logo. So, poster maker, PixArt. So, eto. Okay. So, ayan. So, and then save. So, ayan. So, ito na yung ating ginawang YouTube thumbnail. So, ganun lang kadali yung paggawa ng YouTube thumbnail. So, sana nakatulong sa inyo ang video nito at thank you so much. Bye!